is from. Ubus na kuya. Charot. Wala na naman. I-arrange ko pa. Wait lang. Ay, sorry. Wow! Isa lang to, lahat ah. Oh. Sabay-sabayin mong ilagay. Yan. Wala bang ibang ganyan? Isa lang. Maya in the house. Char? Lafang ito. Lafang kung lafang. Yan. Kasi lagay mo na rin to. Video mo ako nakita. Ano ah? Oh. Wala lang ganyan. Isa lang. Isa lang yung ganyan. Ba naman? Ba naman? Ha? Ito oh. Para mabilis. At 2 oras lang tayo. Nalagay mo na lahat.
Pinaktak na po. Nagmamadali. 2 hours lang daw kasi. Pero madami. Gutom na kami. Gutom na. Kung may pakeme-keme. Nasaan ang lettuce, mami? Unti ng lettuce. Pagkaluto niyan, saan nilalagay? Sa pinggan natin. Nasaan ang pinggan ko? Ay, ito ang pinggan ko. Gano'n? So, ito ang pinggan ko. Hihingi tayo. Mga kaibigan, gutom po kami. Gutom po kami. Saan yung, ano? Anes, ano na? Juice ba yan? Tubig. Yan, juice? Ulam. Parang juice man. Natawag pa. Yan. Nagala nyo, ano? Ganto pa ito. Oo. Okay. Di pa. Mamaya na, nakalabas ako. Mamaya ako. Saan po sila, ma'am? Wow! Rice tayo guys. Rice tayo guys ngayon. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video po, kakain po kami sa ano to? Samgyuniku. Ang hirap. For only $4.99, unlimited na po sa kanila. Meron po silang Wagyu beef. Ano na to? Tulog na.
bet ni Maya. Gusto yung spicy, pwede yung spicy. Kain tayo guys. Gutom talaga ako. Dahil hindi po kami nag-breakfast, diretso na po kami dito. Video ko dami ng wala nyo nataktak mo. Tulog na ito. Kumuha na lang kayo ito. Kuya, pahingi pa po kami. Wala na tayong side dish, hindi na tayo. Hindi ka. Gusto. Kasama juice. Kasama sa puso. Parang juice na. Juice yan. Juice yan, di ba? Kunti lang. Hindi pa rin wala. Thank you. Cheers! Pinumagan naman sa mga to. Cheers muna! Cheers! Cheers! Ikinig mo yung pancit, ang sarap. Hindi ko natikman. Mamay, mga galing kita. Hindi, nakita mo na, nakita mo. Kuyo, ano? Kuyo yan nila. Langis. Sulit na ako. Kuhain na ninyo. Ito initin. Sabi naman yan. Kain nga kita. Mami, tunog na yung lagi na dyan ay. Tunog na. Ay, nahulog. Ito po ang second set. Wow. Talong-tawa ko doon sa langis. Nakalimutan po namin gamitin ng langis. Nagpa-pride kami ng walang langis. Dahil kay Maya. Say hi to my vlog, baby. Hi. Ito yung kanilang
soup. Masarap siya, promise. Smart on here in Korea. Yeah! Korea! Ito po yung after. A few moments later.